Welcome! Gagawa tayo ngayon ng charging outlet. Bago yan, panoorin muna natin itong intro. Kung meron kayong dating Peso net box, pwede nyo gamitin para maging charging outlet. Buksan muna natin itong box para makita nyo ang laman. Ang laman niyan, transformer saka outlet. Bali, ang transformer ang magsusupply sa timer at yun namang outlet. Yung outlet ang pagsasaksakan ng baon nilang adapter para ipang-charge sa cellphone nila. Tinakpan ko ng box para maging safe. Inayos ko na rin ang mga wire para hindi maipit ng takip kapag hinigpitan ng mga tornilyo. Mas magandang gawin ang charging outlet lang para hindi ka na mag-provide ng adapter kapag gagawa ka ng charging station. Ang dala-dala na nilang mga adapter ang gagamitin nila. Mas matipid sa maintenance. Testingin muna natin ang timer. Tulugan natin ang barya. Bali, yung ilaw, sinaksak ko dito sa outlet para makita natin kung gumagana. So, yan ang maghulog ako bumukas ang ilaw. Fast forward na natin at para makita natin kung mamamatay ang ilaw. Yung mga lumang Peso net box na may sariling transformer sa loob, pwede nyo gawing charging outlet. Ilalabas nyo lang ang outlet na pinagsasaksakan ng monitor. Yan ngayon isasaksak ang adapter pan-charge ng cellphone. Ayan, namatay na ang ilaw. Kaso nag-automatic ang camera na magliwanag. Kaya parang hindi namatay ang ilaw. So sinubukan ko ulit siyang hulugan at testingin sa ilaw. Hinugot ko ang saksak para makitang buhay ang saksakan. Tapos ngayon, kakabit ko na ang adapter para matesting pang charge sa tablet. Titingnan natin yun kung mag-charge kapag hinulugan. Saksak natin ang charging cord sa tablet. Hindi gumana yung isang coins, magpalit tayo ng isang coins. So ayan, makikita dun sa na nag-charge, kaya lang hindi makita dito sa camera dahil malayo. Hindi makita. Subukan natin nilapit. So, ayan. Pero malabo pa rin talaga. So ganyan ang purpose niyan, charging outlet. Mamamatay kapag ubos ng oras. Subscribe kayo